In today's topic, pag-uusapan naman po natin ang aking investment strategy for 2022. Ibig sabihin kung saan ko ilalagay ang aking pera specifically this year 2022. Disclaimer po muna tayo, please consult an investment professional bago po kayo mag-invest. Welcome back everyone. If you have not subscribed to our channel, click that subscribe button now para wala po kayong ma-miss out sa ating mga videos on budgeting, saving, and investing. There are 3 categories kung saan po ako magfo-focus sa aking investment this year 2022. At narito po ang mga categories na yan. Narito po mga kaibigan ang categories kung saan po tayo mag-i-invest this year 2022. Number 1 is stocks, second is bonds, and then tax-sheltered account. Ang stocks ay alam na po natin, ang stocks, ito po ay high risk. Malaki ang chances na malulugi o hindi kikita ang inyong investment. Ngunit high return naman po ang mga investments na ito. Ibig sabihin po, mataas ang potensyal na kikita ng malaki ang inyong capital. Next is bonds. Ito po ay medyo low risk po ang bonds. So kaya lalagay natin dito low risk. Ngunit mababa rin ang kanyang return. Importante po ang bonds sapagkat ito po ay magdadampen sa volatility po ng stocks. Kaya stocks and bonds. And of course, ang number 3 natin ay yung tax-sheltered account na mamaya-maya lang ay sasabihin namin sa inyo kung saan natin ilalagay ang ating pera dito. Ngayon, unahin na natin ang stocks. Saan ko ilalagay ang aking pera or investment sa stocks? Ilalagay natin ito sa Vanguard Total World Stock Index Fund ETF, stock code VT. Ayan. Ilalagay po natin ang ating pera sa Vanguard Total World Stock Index Fund ETF. Now, dito naman tayo sa bonds. Saan ko ilalagay ang aking pera sa bonds? Marami po tayong options sa bonds, but specifically ay dito ko po ilalagay ang aking pera pagdating po sa bond investments. Yan po ay ang iShares Core US Aggregate Bond ETF or AGG. Okay, dyan po natin ilalagay ang ating pera. Pagdating naman sa bond, meron din po tayong Vanguard Short-Term Corporate Bond Index Fund ETF, stock code VCSH. Meron din tayong investments dyan, pero I will concentrate here on iShares Core US Aggregate Bond ETF. Sa susunod naman natin ng video, ay i-explain po natin specifically in detail kung bakit dito sa mga funds na ito natin ilalagay ang ating investments. And of course, patuloy tayong maglalagay ng ating contributions. Saan pa kundi sa Pag-ibig MP2, ang paborito ng lahat. Okay, ngayon titignan natin mga kaibigan ang characteristics ng mga investments na ito in terms of diversification, management fee, and taxes. Okay, mga kaibigan, i-evaluate natin isa-isa itong mga investments na ito into these aspects. Are they diversified enough? How about expense ratio or management fee? And how about taxes? So, unahin po natin ang Vanguard Total World Stock Index Fund ETF. Sapagkat ito ay isang index fund and it is a total world stock index fund, this is highly diversified. Naka-invest po ito hindi lang sa US market, kundi sa lahat ng mga emerging markets and various stocks all over the world. Kung titingnan po ninyo ang prospectus ng ETF na ito mga kaibigan sa Vanguard site, ito po ay binubuo ng halos 8,000 stocks. Kaya, diversified po ba ang VT? The answer is yes. Now, in terms of management fee, magkano ang management fee sa VT? VT ETF. Sa ngayon, ang kanyang management fee ay 0.08% per annum. Napakababa po niyan mga kaibigan kung ikumpara natin sa ibang mga mutual funds. Pagdating naman po sa taxes, hindi po tayo exempted sa taxes dito. So it's a no sapagkat magbabayad po tayo ng taxes dyan. Ang totoo niyan, 30% is paid for dividends kapag merong distribution po ang ETF na yan. But we will still continue to invest in this fund.
Okay, next tayo mga kaibigan, dito tayo sa AGG. So, AGG is the iShares Core US Aggregate Bond ETF. Now, is this diversified investment? The answer is yes. Pag sinabing diversified, hindi lang po ito composed ng isang bond, kundi this is composed of multiple bonds and many bonds po mga kaibigan. How about the management fee or expense ratio? 0.04% per annum or yearly. So mababa din po ang kanyang expense ratio. And how about taxes? No din po tayo. No, this is not exempted from taxes. Ang totoo po niyan ay magbabayad din tayo ng 30% kung may mga dividend distributions, mga kaibigan. Okay? So, magbabayad din tayo ng 30% of all the dividend distributions. And last but not least is tax-sheltered account. So, saan tayo mag-iinvest? Of course, sa ating paboritong MP2. So, is this a highly diversified investment? The answer is no. Hindi po ito diversified, mga kaibigan. Bakit? Sapagkat ang MP2 po ay naka-invest majority po sa housing lang po, housing market lang ng Pilipinas, which is a real estate. So no ang ating answer dyan because it's just invested in real estate. Anong ibig sabihin nun? Kung babagsak ang real estate, wala nang maglo-loan sa pag-ibig, medyo mababa din ang magiging return ng MP2. Pero huwag tayong mag-alala sapagkat hindi po yan magzi-zero. Mga kaibigan, guaranteed po yan ng gobyerno. Now, how about management fee? Expense ratio. It's a 0% mga kaibigan. Wala pong management fee ang MP2, kaya it's very good investment. And how about taxes? It's tax-free. Kaya, yes po tayo pagdating sa taxes. It's tax-free and it is guaranteed, mga kaibigan. Okay? Guaranteed. Pag sinabing guaranteed, aakyat man, bababa man ang stock market, malulugi man ng pag-ibig, naroon pa rin ang lahat ng inyong contributions. Kaya walang masama na mag-invest tayo sa MP2. And that's it mga kaibigan. Dito ko po ilalagay. Ito po ang aking investment strategy for 2022. Dito lang nakatalatag ang ating mga investments. First, sa stocks. That's the Vanguard Total World Stock Index ETF Fund. Let's concentrate on that. And then sa bonds will be AGG, iShares Core US Aggregate Bond ETF. And lastly, lalagay din tayo sa MP2. Sa susunod naman nating video ay pag-uusapan natin magkano ba ang ilalagay natin sa bawat isang investment na ito. At yan ang ating pag-uusapan sa susunod nating video. If you like this video, give us a thumbs up and subscribe to our channel. Until next time, maraming salamat po.